Good morning! Ayan, galing na siya sa pag-walk. Doon sa walker. Pwede naman ipasok yun na natin. Pasok natin yung walker ni Shane. Ayan, maluwag yung lalakad-lakaran niya. Si Taw-Taw yun ano. Yan, magsisiwala na si Inang Reyna sa kanyang ano, Christmas tree. Yung mga napamili namin kahapon, sobrang bagsak din namin eh. Di na nailabas yung ibang pinamili sa sasakyan. Ayan, 6 feet lang yung binili ko guys. Tapos gagawa na lang si Papang patungan. Mga 12 inches. Para maging 7 feet. At ilan to na? 9 feet naman yung taas ng ceiling eh na. 9 feet o 10? 10. Bumili din ako kahapon guys ng ano, air mist. Ultrasonic aroma humidifier. Ayan, gamitin na natin kasi medyo dry ang air doon sa may ano, may sala. Woo! Yeah. Maganda to kasi ano, 2.5 liters na ng water. Ayan. So, ganito yung tsura niya. Ayan o. Para pampabango ng sala. 2.5 liter water capacity. Tapos automatic siya. Ayan. Ultrasonic cooling mist. Large water capacity. Auto shut off. Essential oil tray. Multicolored LED. Kulay green na pinatali ko ang society nyo. PCC ng Reyna. May patugtog pa si Daddy dyan sana. Ano nak? Huwag ka lalabas na siya sa December. Ay, huwag ka magsisiya sa December 31. Next week ka na lalabas eh. Baba lang kami guys sa bayan. May mga nakalimutan kami kahapon bilhin. Sobrang ano, kulang ng oras namin pagpuntang SM. Ayan, ang dami nakalimutan. Kaya dyan na lang sa bayan. Ayan, kasama namin si Bilab. Kaya siya yung sumama. Oo na. Pauwi na kami guys. Di na pala ako nakapag-vlog doon sa ano, sa Walter. Kasi bawal din talaga mag-vlog eh. So anyway, ayun na mga nabili namin. Hayate. Ayan. Mga gifts na sa mga bagets. Tapos sa likod, yung iba pa pinamili namin. Ayan. Ano na yung tsura ko. Gutom na ako kaya namumutla na ako. Nakapit ba? Ayun na. Doon pa sa ano. Sa waiting shed. Kakanan. So yeah, sana matapos natin yung Christmas tree ngayon ni Madear Dear. Nabili na rin ako ng ano, Christmas lights. At kahapon talaga, napakaraming nakalimutan. Pagalitan pa kami ni Papa kasi gabi na daw wala pa kami. Samantalang alas 6 pa lang. Sabi mo, dahan-dahan eh. Alas 6 pa lang na ano. Nasa daan na kami actually. Alas 6 ng gabi. Kasi alas 4 kami umalis doon sa SM. Hindi may araw pa. Hala, si Papa nagagalit na. Asa na kayo? Gabi na. Ba't di kayo magsipag-reply? Gano'n na kala. Sabi namin, ano ba yun? Para namang ano si Papa. Para mga estudyante yung hinahanap. Colors. Tapos ano pa siya, mamaktol pa siya pagdating namin. Siguro gutom na yun kasi. Ano nagluto siya? Oo, kaso yung hapunan wala na. Kasi yung ano, kasama namin dyan sa bahay, hanggang ano lang, alas 6 lang. Stay out kasi yung dalawang yun. Dalawa na pala sila guys dyan sa Ate Jean. Tsaka yung pinsan niya ata, andyan na. Kasi hindi kakayanin ng isa lang. At sa aso pa lang, ubos na yung oras ni Ate Jean sa mga dogs pa lang. So, kailangan namin ng dalawang kasama. Hindi siguro na ipagluto si Papa kahapon. Kaya yun, bagrat siya. Pala kayo dyan, sabi niya sa amin gano'n. Pero kumain din naman kasi nagluto na lang kami kagabi. Kumain din naman siya. Mga bagra talaga pag mga nagugutom eh. Bato yan eh. Aling poste. Ayun no. Tanda yan ang lupa, gagi. Hindi mo pwede tanggalin yan. Speaking of dalawa. Na... Hindi pwede. Sa inaano yun, tanda talaga yun.
Nakatayo na naman yung Kahit na. simento eh. Paano pag inano yan? Sinukat yan ng gobyerno. Speaking of dalawa. Ayan. Nagsukat na pala. Okay. Miggy! Tuwan-tuwa ka rito, ano? Doon siya sa ano kanina, oh. Nagpa-fashion show. Miggy! Na. Yan, binila namin ng dog food si Maggie Choi. Si Maari. Na-miss ka, daddy. Halika na, Maggie. Hello, guys. So, ayan, pasensya na kayo. Sabi ko sa inyo is mag-vlog ako dito sa probinsya, di ba? Kaso, ayun, ang sarap kasi ng weather dito, lalo na kapag ganito gabi, ang lamig-lamig na. So, tinatamad na ako, guys. Nakakatamad mag-vlog ngayon dito sa province. Lalo na ngayon na nag-aayos kami, 'di ba? Yung ano ni Mama, yung Christmas din ni Mama. Yung tapos mga gifts sa mga pamangkin ko, namili na rin ako sa Walter kanina. And then ano pa? Yun, nagbalot na ng mga regalo. Ano ba? Tapos tomorrow, ano namin, dapat bukas, 'di ba? Sabi ko Sunday is ano na kami, uuwi na kami ng Pasay, kaso sabi ni Frankie, huwag na muna daw. Monday na lang daw. Monday morning or after lunch siguro. Siya din naman yung ano, yung delay ngayon. Kasi sarap nga ngayon dito sa probinsya. Lamig. Yun, and then ano pa ba? Isasama namin ulit si Maggie kasi yung bala ko is iwan na yan dito. Kasi babalik din naman kami, diba? Dito kami lahat magpapasok. So, hindi siya kumakain, guys. Siguro na yun, bago siya. Konti niyang kumain. Hindi siya kumakain ng kanin, ng ulam. Pinalang ko na siya ng dog food, yung wet. Tapos yung, ewan ko lang yung sa dog food na ano, yung parang kinakain nila. Pag si daddy nagpapakain sa kanya, binabantayan siya, kumakain siya. Pero pag ako, hindi. Yung, kaya, yan. Yan ang Marty na yan, o, tinan nyo. Yan. Lagi nakabuntot sa amin. Tapos kapag iniiwanan namin siya, lagi daw ano doon sa may gate, nakabantay. Same as doon sa ano, diba, sa Pasay. Lagi talaga nakaabang sa amin pag umaalis kami. Kaya, yun, hindi siya talaga pwedeng iwan. Hindi siya pwedeng mawalay sa amin, gaya ni group. So, yun. Kasama namin siya pa uwi. Pero, iiwan namin si Tonton. Tapos si Taylor yung dadalhin namin. And then ready na sana kami kasi nakabili na ako ng bigas ng aso. Tapos ano ba? Yun, yung bigas ng aso, yung habol ko din dito kasi murang bigas dito. Yan, and ayun nga, hindi kayo matutuloy tomorrow kaya sana maka-vlog ako ng ayos bukas since natapos na namin ni Mama yung yung Christmas tree niya. Bukas ko na lang ipapakita. Then tingnan natin, guys, tomorrow. Sa ngayon, mag-edit na muna ako. Ayan. Madami-dami na naman tayong edit. Tambak na ng mga clips ko. Pero, hindi everyday yan. Ayun, ito isa namin binili kanina sa handyman. Ayan. Parang may patungan ako ng pag nag-i-edit dito. Tapos, ayun yung isang laptop naman. Yung luma ko. Yan. Yan, may games ni Daddy. Diyan siya naglalaro kagabi. So, yun, guys. And speaking of Daddy, andyan siya sa labas, kainuman niya si Richard, tapos si Papa. Kaya, malamang, hindi talaga kami makauwi bukas. Kaloka. So, that's it. See you tomorrow. Mag-edit muna ako bago matulog. Hindi pala. Hindi ko kayang maligo kasi sobrang lamig. Maghuhugas lang tayo. So, good night. See you bukas. Basurera na to si Lole eh. Ano pang hinahalungkat sa ano. La! Ang gagawin mo dyan? Basura na yan. Ang gagawin mo? Ay, ayan. May nakuha nga naman siya. May pantali. Baka maitapon. Sine-check niya. Kanila meron pala ito di nasunog. Ay, oo nga naman. Tama nga naman. Pinakalukot ko. Baka meron pa. Meron nga. Good morning, Miggy Choy. Miggy Choy. Halika na dito. Okay, sa labas ka na dali, magpupo. Sa labas ka na, dali. Dito, dali. Na. Good morning, guys. Yung buhok ko, luray-luray na naman. Hindi naliguan.
Ginaw eh. Lalo na ganito yung ano, umaga. Maggie! Shh. Ayan, wala ang laman yung ano namin. Incinerator. Charot. Aga-aga ni Mudra, oh. Gaayos na naman siya. Makapit naman, me. Ayan. Pinagpahinga namin ng 24 hours yung ano eh. Yung tag doon, hook. Para hindi na mag-drill ng mag-drill. Pangit kasi sa bahay mo, butas-butas eh. Kaya puro adhesive na lang yung ginagamit namin. Good morning! Ingay ng doggies na! Ingay ni Cassie! Opo! Ingay-ingay! Yeah. Oy! Uy, strong ka na naman ah! Oh, sige. Papa na. Papa na din. Opo. Oh, arga kita mamaya. Wow! Kain na. Kain na muna. Siya. Ay! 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 Cute mo. Ang cute ng ilong na yan. Luto pala si Inang Reyna ng ano. Sopas. Hey Maggie. Alam mo, pumapayat ka na. O, tingnan mo, naglulusi na yung fats niya dito, daddy. Oh. Mapili ka na kasi. Pag nakatayo siya, lumalaw-law na tong ano niya. Nagda-diet ka ba, baby? Ha? Hindi siya masyadong makinain ngayon. Arty mo, ha? Ayan, anyway. Binubuo na ni daddy yung ano, shoe cabinet. Ayan. Ayan, natatakpan yan, guys. Ano yan? Mga palay. Madaming palay si Nene. Ayun, pagkain niya, oh. May dog food. Meron naman yung atay, tsaka kanin. Ayaw niya talaga. Arte. Like they could never really live without you. Come on back and see just what you. Wala, inabol ni Maggie. Maggie Choy. Wala, pakaingay naman ang bibi. Ay! Ingay! Ay, ingay! Ingay yan! Ano? Singer ka ba? Nagpa-practice ikaw kumanta. Ay! Wala siya, uy! Ay, grabe ka ingay. Ha? Hello, guys! Ay, grabe! Ay, kadaratay. Ang bijim. Tinitipon ng bebe. Ano? Ay! Hala, si Miggy, oh. Si Miggy, oh. Hala siya. Hala, si Miggy, oh. Hala ka, si Miggy, oh. Ingay! Miggy, wag mabuli yung ano.
Maggie Choy. Liga dito. Luka-luka ka. Ayan, good morning guys. Happy Monday. December ano ba ngayon? 8. Oh my gosh, December 9 na pala. Ayan. Naghahanap lang si Maggie ng kanyang pwesto. So walang mahanap. Sa lawak, Maggie, walang mahanap. Huwag ka na dyan sa mga gilid-gilid, bruha. Ayun, good morning. So, today ang uwi namin. Siguro mga after lunch. Grabe, tsura ko. Tsura ko dito, guys. Sobrang hangin. Nakaka-dry ng, ng skin. Tapos, ano ba yun? Nakakatamad maligo. Sobrang ginaw. Kaya din niyo parang dugyot ko dito. Hala ka. Literal na napakaginaw. Talagang makikipagdigmaan ka sa sa tubig para makaligo lang. Ay, wala kasing heater yung mga yung mga CR namin. Isa lang ang meron yung sa labas kasi di pa nalalagyan. Ano na? Ang tagal naman yan. Tapos di ko na pakakainin to ngayon para hindi sumuka. Last time papunta kami sumuka to eh. Yan, dami pa namin panggatong yung mga ginamit yan sa sa pagpapagawa. Sisigaan na naman si Lola. Tinatambakan na ni Papa ng lupa yung plant box pa dito. Wala kasing guys, makuhanan daw ng lupa. Nag-order na sana kami pantambak dito. Kasi sabi nun, orderan namin, wala pa to sila mahanap. Ayun, kahit sana dito lang muna. Itong elevated na garden ni Mama. Yan, kasi pinapabili ko na sila ng talagay kami ng bamboo dyan. Chinese bamboo. Ayun, para ma-press ko lalo. Paikot ako ng Chinese bamboo yan. Bago mga halaman na gusto ni Mama. Ayun, sabi ko kila Nene sila na sila na bumili at paalis na kami mamaya. Ngayon, maya-maya. Ayun, uwi na kami Pasay. Si Daddy sana gusto magpaiwan. Yun naman talaga yung original plan. Kaso, kailangan ko siyang isama pa. At nag-text yung yung agent namin sa condo na magpo-contract signing daw. Yun kasi na pattern over na yung condo eh. So, wala siyang magagawa. Kasama siya sa akin mamaya. Gusto niya na sanang maiwan siya kasi Maggie. Balik na lang daw ako pag magpapasko na. Sabi ko yun. Ano na, Maggie Choy? Ha? Fashion show ka na dyan. Ayun palakad-lakad siya dyan. Na pag mainit. Miling magpainit to dito eh. Ayun, pinalagyan pala ng steps ni Nene. Kasi pag matanda na daw sila Mama, yung gano'n, baka hindi na maaakyat ito. Mga tuhod rayumahin na. Ayan. Na-excite ako sa garden ni Mama. Yan, magtatanim-tanim siya. Maano kasi yun si Mama, may green thumb yun. Lahat ng tinatanim din nun, nabubuhay. Ayan. Sa ngayon yan pa lang guys, papakita ko sa inyo. Unti-unti lang guys ha. I mean, alam niyo naman na inuunti-unti ko lang gawa nang wala akong malaking budget na biglaan na pampagawa. Hindi ka nagpunas! Lagot ka! Ayun katuwa kasi everyday siya na guys na yan, napupunasan. Ayaw niya mag-map. Gusto niya yung hand talaga ginagamit ni ate. Wala, nakalimutan ko name niya. Ayun. Tapos, ito na yung tag dito. Shoe cabinet. Yung more na binili namin sa sa Mandawi. Ayan. Ito yung mga gamit. Mga nakalagay na gamit. Mga tools. Yan, dito pinalagay ni Mama. Yan si ate. Ayaw nyo talaga mag-map, ha? Kahit ako din ho eh. Opo, yung kamay. Kamay talaga kasi. Kasi pag meron ako nakita, babalikan ko kasi hindi ko maalis dito. Silipin ko nga muna yung kwarto ng anak ko. Paalis na ako. Di pa ako nakakaakyat dito.
Di pa si Maggie. Ano ba meron dito? Ayan, wala na computer niya. Kasi ano ko yun eh. Parang parusa ko yun sa kanya. Tinanggalan ko ng computer. Maano eh. Giging pasaway. Alam mo yung giging matigas ang ulo niya. Pero yun. Tanggalan ko nga. Grabe yung buko guys. Pagpasaysaan nyo. Ang dugyot ko talaga dito. Lagi pating nakabukas yung ano nun. Takot kasi yun eh. Para daw laging may lalabas na. Namumumo dito sa ano niya, closet niya. Kaya lagi nakabukas. Okay naman. Everyday naman nililinis din to eh. Good news pala guys. Etong, ano na to. Diba sabi ko sa inyo, dream ko din na mabili tong likod na to. Yung binibenta na siya nung may-ari. Kaso may tanim pang palay. Baka daw pagkatapos na ng anihan. Yan kasi kakatubo lang ng palay. Katanim lang ata. Kasi bukod pala dyan sa likod na yan, may mas malaking palayan yung nagsasaka dyan. Since hindi daw siya pa lipat-lipat para asikasuhin lang nakapagkasabay na tinataniman. Yung ganun. Kinausap si Richard. Sabihin daw kay Papa na bilhin na lang yan para ayun nga, sa amin din mapunta. So, umuon na rin ako. Sabi ko, sana hindi na magbago yung isip. Kasi isa yan sa pangarap ko parang regalo ko kasi kay Papa. Kaya since mahilig siyang may ginawa. Since mahilig siya magtanim-tanim, sila ni Mama. Yung gano'n, binigyan ko siya ng ganyan lupa para regaluhan ko siya para may pagtataniman na siya ng mga gulay niya talaga. Literal na parang farm ba? Mga gulay-gulay niya para isda tsaka karne lang ang bibilhin namin dito. So, yun, nagdadasal ko na sana matuloy. Ayan, kasi yung sa harap, yun din sana yung sa harap. Para sabi ko isang pahaba is aming na property. Kasi malabo pa tong sa sa harap. Parang nagpapataas ng presyo. Sabi ko, antayin na muna. Baka magbago pa isip. Ibigay din. Meron pala dito mga paintings. So, bibili ko pa to. Paalam mo, kabayo. Paalam mo saan ilalagay kasi. Ayan, wala pa kami mga sabit-sabit guys. Literal na wala pa. Kaya hindi pa ako makapag-house tour. Siguro pag napuno ko na ng gamit. Ayan, kwarto to ni Mika eh. Tapos ito kay Dayan. Sila na lang din magpapaganda niyan. Sabi ko, kanya-kanyang ayos na ng kwarto. Shhh! Maggie! Baba na tayo. Let's go na. Dali na. Dali lang. Let's go na. Baba na tayo. Dali. No! Baba na tayo. Dali na. Kape tayo, guys. Ayan si Maggie Choi. Nagpapainit. Nagpapainit din ako para, makaligo na ako. Matuyo na buhok ko bago pa kami, umalis. Yan. Tapos inaantay ko yung pala ngayon. Teka lang. Against the light ako. Inaantay ko yung console table. Umorder na ako. Taga-Kabanatuan lang yung Kabanatuan lang yung paggawaan nila. Hindi pala console table. Parang buffet table. / console table. Well, parang buffet cabinet pala. Ayun, buffet cabinet na may parang set na salamin. Lalagay ko doon sa dining, di ba? Kasi bare pa yung wall dito sa may dining. So, kagabi ko lang siya in order. Today daw yung deliver. Wow, galing na. Ayan. Kaya inaantay ko sana maabutan ko pa bago kami umalis. Ay, sarap magpainit. Morning! Kasi tayo. Sabi ko, hindi na ako magkakape sana. Gawa ng syempre, pag uminom ka ng kape, dilim ba ako, guys? Kita niyo ba ako? Baka maihihi ako sa biyahe. Pag pa man din ako, akala mo para matanda na binabalisaw-saw. Talagang mayat-maya yan, guys. Pag malamig yung aircon sa sasakyan. Yan, siguro. Oras-oras, kailangan tumigil kami sa isang gasolina. Sabi ni Froggy, magkatiter na lang daw ako. Kaya mag-diaper. Visit na yun. Tsaka inaantay ko pa sila, sila Mama. Gawa ng
Sumama pala siya kay Nene. Kasi sabi ko kanina, di ba, pinabibili ko na sila ng mga halaman sa Muñoz. Yung mga Chinese bamboo na ilalagay dyan sa elevated garden niya. Kaya pala ni-ready na ni Papa yung yung dito. Para, buti kami nakuha na siya ng mga lupa, yung mga nadig dati dito. Ano ba yun? Nadig. Nahukay. So, ayun. Tinabi niya. Sinako lang. Yan, nagamit pa ng back dito. Yung dito lang ang namang problema pa si, yung pag pinag-orderan namin kung saan kukuha. Kasi mga 5 load ata ito ng truck. Kailangan. Kapal, no? Makahabulin. Pantay lang kasi ito dito, eh. Ayan. Bago taniman ng ng grass. Pakita ko na ba sa iyo yung Christmas tree ni Mama? Ayan, very simple lang, guys. Pahabol na Christmas tree ni Mama. Ayan. Oh, okay na yan. Magka-Christmas tree man lang. Para magmukhang Pasko din. Ayan. Kahit nga dito, ayan, tatakpan ko pa ng, ng painting yan. Para hindi kita. Breaker. Tawag dyan. Yan. Yes, Miggy. Andiyan ka lang ba, baby? Ay, pumasok. Nandiyan pa, no? Nandiyan pagpaarawan, no? Ay, sus naman ng Miggy Choy na yun. Ayan. Iiwan na dapat yan, eh. Kaso, nag-iin natin sa pagkain, eh. Kako baka biglang manamlay, parang si Kali noon. Sasama na lang namin ulit. Chas! Ayun, saka ako guys, house tour kapag puno na talaga ng gamit or may mga gamit na may maayos na. Kasi ayun, yung sa may TV na yun, palalagyan ko pa ng cabinet yun para lagay ng TV. Para TV rack na gano'n. Tapos ito, papalitan ko pa tong console table na to kasi may pinapagawa ko na yung sampalok nga. Yun. Mas maganda yun dyan. Tapos isang mahaba lang. Tapos bakal kasi yung pinapagawa kong paa. Kaso, ayun. Nandito pa si Papa kasi sabi ni Papa, bumili na lang daw. Gusto ko yung sampalok talaga na yun ipagawa. Para mas matibay. Ano kasi yun, puno pa yun dito na inano dati. Kinat nung nagbubungkal ng netong sa bahay. Eh, mapapakinabangan pa. Kasi ba't ka pa bibili? May gagawin dyan. So, yun. Kaya, pati sa sa kitchen, wala pa gaanong gamit. Wala pa yung ref, wala pa yung basta, saka na guys. Yun, pagka maganda ng pang house tour. Pagka house tour tayo. Hindi nakapasok. Ayan, nalapnos yung kanyang legs, guys. Yun, nabuhusan ng mainit. Yan. Nag-aakit kasi sila ng mainit pa na tubig, panligo nila. Kasi sabi ko walang heater yung mga CR, diba? Kaya sabi ko kay Nene, itong sa baba na CR, paayos na pinalalagyan ko kasi ng parang enclosure. Para mapalagyan ko na rin ng, pa-install ko na ng heater. Agoy si ate, di na makakasali sa Miss Universe. Jesus! Wala na kaming Miss You. Si Shani na lang. Si Shani na lang. Si Shani na lang ang Miss You natin. Oh! Oh! Papa na yan. Ha! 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 Hala. Uy! May sus! Ang dami na rin paandar na itong batang to, eh. Ha? Strong na. Oh, strong na. Halika na. Uy! Halika na. Oh! Oh! Ha? Ay, sus! Hindi ka naman bubuhatin eh. Inayos lang yung unan. Ano? Hindi daw buhat, sabi Lola. Huh? Kapon ka pa, sipol ka ng sipol, ha? Sigaw na sigaw, oh. Oh, yan na naman. Ay, simula na naman yan. Oh. Ha? Ay, sus! Oy, ligo ka muna kaya bago tayo, isama. Bago to isama. Kaso wag na, malamig. Ayun, dadalhin ko to guys. Para may crib yung crib talaga. Yung mga puppies. Kasi for sure nag-ano na yun eh. Naggapang-gapang na. Yan, para hindi kung saan pumunta ba malaglag sa hagdan eh.
Yan, ito din yung ginamit na ni Maggie nung mga anak siya, sa mga pups niya. Hindi ba yun? Yan. Tapos si Taylor dadalhin namin later. Ready to leave na kami, guys. Ayan, kinukuha lang ni Papa yung kondol. Sabi ko, magdadala ako ng kondol at gagawin kong juice. Kasi sayang, baka mabulok lang dyan, diba? Nakakailang uwi na tayo, andyan pa rin yan. So, pinakuha ko na kay Papa. Dadalhin ko na lang ka. Ayan, i-juice ko na lang siya. Winter melon juice. Ayan. Yeah, let's go na. Ayan, may baon kami pagkain dito. Saging sa bahay. Yung sinaing. Nilaga. Tapos, lunch namin. Ayan na. Ang dami. 3 kondolo. Sabi ni Papa, nag-harvest daw kami na walang puno. Matik yun nasa bakura namin. At saka pinamimigay din naman ng kapitbahay. So, yun. Show muna kami, guys. Caltex. Linis din ang ni Maggie. Diyos ko. Sumukay lang naman. Hindi na nga pinakain. Bad, Maggie. Ha? Bad ka. Alex. Nag-CR na din ako. Ang Maggie. Yan, stop over tayo, guys. Dito, Maggie. Kain lang kami. Yeah! Yan, pinabaunan ako ni Mommy. Masarap to eh. Let's go. Kunin si Maggie. Kain. Kempot ka na naman, Maggie Choy. Ayun, may labas pala, Daddy. Oh. Sa labas na lang tayo. Dali, Maggie. Dalian mo. Pancake house ulit. Masarap yung chicken dito eh. Gustuhan ko. Kaya, pancake house ulit tayo. Saan tayo? Dito. Patan dumi. Panan mo nga. Hello, Maggie girl. Uy, bait ah. Bait ang Maggie namin ah. Kakain ka, bebe. Kakain ka, ha? In fairness naman sa baon ko, warm pa rin, ha? Ganda na itong sa healthy options. So, perfect sa pag may mga travel kayo, guys. Magbabaon kayo. Ayan, nilagang saging. Maligam-gam pa rin. Ayan. Siyempre, pinabako sa akin yung mama na gulay. Oh my gosh! Tapos, siyempre, may brown rice tayo. Yummers! Ayan. And then, meron tayong ice na lang, Daddy, sigurong hingin mo. Ayan, Daddy. Tapos ako, water na lang. Sparkling 0 calories. Tuloy yung biyahe. Nagpalit na kami ni Daddy. Pagod na ako eh. Sumakit yung mata ko kanina. Wala akong shades. Tirik na tirik yung araw. Nakakasilaw. Kaya ngayon inaantok tuloy ako. Or dahil bagong kain lang. Palusot no? Pero ayun, malapit naman eh. Si Daddy nang bahala sa akin. We're home, guys. Ayan, may dala kami 2 sakong bigas for the dogs. Ayan, and yung CPU ni Chris, inano ko muna. Binawi ko na muna at pasaway siya. Natulog ulit siya di. Hoy, lumabas ka! Ayan, natulog ulit si Alam, Junior! Talong hari nagsidawa. At, labas! Magagalit si Kali. Hoy! O, tinampo. Iihi na naman yung alupong na to dito. Labas! Yonggoy, labas! Ikaw. Bawat sulok iniihian mo eh. Labas. Ikaw din, Kami. Labas na muna, bebe. Magagalit si Kali. Yan. Maggie, dyan ka muna, ha? Hello! Hello, burger. Ay, si Kali naman eh. Si Burger. Ay, na. oh, dilat na sila lahat. Nabutan ko kanina si Burger, guys, naglalakad na. Ayan, singo sila. Burger! Hoy! Oreo! Ayan. Pag may meme sila sa mama niya. Hoy! Chiki. Saan ba yun? Si Kali naman eh. Pampam eh. Hindi naman ikaw yung gusto ko eh. Ay, tara. Kami. Palabasin mo muna ang bruha na yan. Ayaw.
Mami! Ayaw. Oh. Ay! Kalitsuit! Masasolo namin anak mo. Ang sala dami! Ayan. Ay, may ano pa. Blurry po mga eyes nila. Oreo cookie! Ayan o, dilat na sila. Hello! Mga yonggoy na yonggoy. Hello! Ayan daw. Lalabas na yan dito. Si Burger ang pinakamaganda. Oh. Oo nga eh. Ay, ano ko pala. Yung isang naga-ano kay Inoki dapat. Kasi umatras yung isa eh. Okay. So, ano ko na lang, i-offer ko dun sa isa. Kasi gusto niya rin si Inoki. Pang-gift niya daw sa anak niya. So, hanapin ko siya sana. Sa IG. Hello, Ginger. Ito si Inoki. Ayan. Ito si Ginger. Uy, nagkakagata na kayo? Ha? Nagpe-playtime na kayo? Ha? Chiching, chiching, chiching. Chiching, chiching, chiching. Wala mami nyo. Wala mami nyo. Solo namin kayo. Sige nga lakad. Demonstrate talakad. Can you walk it? Dito, ang You cute dyan walk mag-ara. Bumalik sa sibilisasyon. Tino. Lakad. Ayun. Cute. Mukhang daga. Burger. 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 Kaaliw. Okay. Burger. Burger. Come on. Burger. Sana wag nang palitan yung name niya. Burger. Kaya yung mga owner sa kanila, sana wag nang palitan yung name. The first name niya, Lin. Lin? Bakit Lin? Lin Burger. Lin Burger. Yun Sino yung yun? pinakamabahong cheese sa buong mundo. Gago. Lin Burger cheese. Hello! Cute. Kalkol ka muna, prone to sa mga ano, yun na yung loko. Hoy! Balik ka na dito, baby! Hindi na! Ay, kita mo kaya nakikita ka na.